video provides an overview of the comprehensive health and safety protocols developed in partnership with an advisory group of physicians, based on guidelines from the CDC, TEA, and OSHA. These are proactive, precautionary measures meant to keep us all safe everywhere in Fort Bend ISD. There are 7 major components of this plan, including education, wellness monitors and checks, hand washing, face coverings, social distancing, cleaning protocol, and diagnosis and exposure protocols. It's important that we all know and understand that staying safe will require all of us. We will continue our efforts to educate all students, staff, and families in preventative efforts that can help minimize the spread of illness. This will include training at the start of the year, as well as videos, signs, and announcements. Our teachers will not be expected to perform all health and safety functions, and in many cases, additional staff will be provided. All students and staff will undergo no-contact temperature checks daily prior to entering the campus. Designated wellness monitors will assist in this effort at each campus. The number of wellness monitors will vary based on several factors, including the number of students enrolled in face-to-face enrollment and staff size. All visitors will be temperature checked upon entry, and anyone who may pose a risk to others will not be allowed access to the campus. Prevention efforts will also include strict hand-washing protocols. All students will be trained and supervised in proper hand washing, and staff, students, and visitors will be expected to routinely wash hands for 20 seconds. Hand washing will be required after all common contacts, such as being in a common area or after touching door handles, and hand sanitizer will be available for use in the event soap is not available. Face covers will be required for all staff, students, and visitors. However, there may be exceptions for those who are medically or developmentally unable to wear them. Face coverings must always be worn in public areas and classrooms, except for limited occasions that will be identified. The district will provide face covers, but students and staff are encouraged to provide their own for personal comfort. There will be training on proper wear, care, and cleaning of face covers. Social distancing will be in place throughout all buildings and facilities, with a minimum distance of 6 feet required in all common areas and classroom spaces. The number of students in each classroom will vary based on the size of the classroom and the ability for each student to have a buffer of at least 45 square feet around them. To help control traffic flow, designated building entrances will be implemented. Congregating in the hallways or common areas will be prohibited, and measures will be taken to reduce surface contact in common areas, such as closing off of the water fountains. Face-to-face staff meetings will be limited, and teachers who are providing instruction online or those who are at risk will be provided contact-free entrance into the buildings and workspaces. When possible, classroom and other doors are to be opened by assigned staff to limit contact. Cleaning protocols will also be in place. This includes continuous cleaning throughout the day, with emphasis on high-exposure areas such as workrooms and restrooms, as well as high-touch surfaces such as doorknobs and handrails. When necessary, appropriate cleaning supplies will be provided throughout all buildings for immediate spot cleaning by staff and students. All disinfectants to be used and provided are rated as effective against COVID-19. Outdoor play structures will be closed until further notice, and playground coordinators will promote recess activities that avoid the use of play structures. If there is a confirmed or suspected case of illness, classrooms or buildings may be closed for cleaning and disinfection. Each campus will have a COVID response team made up of trained staff members who will assist in contact tracing. It's important for everyone to know that the district will follow CDC, TEA, and county guidelines for reporting diagnosed and suspected cases, including protocols to notify parents and the school community. Self-quarantine is required for those who have had close contact with someone who has tested positive or are exhibiting symptoms for COVID-19. Anyone who is sick or experiencing symptoms should stay home. Baha tagtuyot sumunog lindol bagyo
handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating Sa di inaasahang oras. Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang duga, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Sa ating patuloy na pagharap sa pandemyang dulot ng COVID-19, patuloy rin ang ating pagharap sa hamon ng new normal. Kaya naman kaisa ng Department of Education, ang Taal High School ay taas noong nagsasabing kami ay handa upang kayo ay samahang isulong ang edukalidad sa new normal education. Noong mga nagdaang buwan, ang ating paaralan ay nagsagawa ng mga survey para sa mga mag-aaral, mga magulang, mga guro, at maging sa mga resources ng ating mismong paaralan. Ito ang mga student respondents ng ating survey. Ang bilang ng mga mag-aaral na maalam sa computer, mga software na kaya nilang gamitin. Ito naman ang mga gurong tumugon sa ating survey. Ang bilang ng maalam sa computer sa kanila at mga software na kaya nilang gamitin. Narito rin ang mga aparatong matatagpuan sa tahanan ng mga mag-aaral. Kung ilan sa kanila ang may access sa internet, uri ng kanilang internet connection, maging ang internet service provider nila. Ito naman ang mga aparatong matatagpuan sa ating paaralan. Narito rin ang mga printed resources mula sa junior high school at senior high school.
Ang mga datos na ito ang aming ginamit na basihan upang tukuyin ang mga pinakanararapat na learning modalities para sa darating na school year 2020-2021. Bago natin isa-isahin ng mga learning modalities na i-offer ng ating paaralan, atin munang alamin ang ibig sabihin ng learning modality. Ang learning modalities ay tumutukoy sa iba't ibang paraan kung paano magaganap ang pagkatuto ng mga mag-aaral. Ang mga ito ay ang face-to-face learning o ang old normal classroom, ang distance learning, ang blended learning, at ang homeschooling. Upang pangalagaan ang kaligtasan ng mga mag-aaral at maging ng mga kawani ng ating paaralan, ang Taal High School ay mag-o-offer lamang ng distance learning modalities. Ang distance learning modalities ay kinabibilangan ng modular distance learning at online distance learning. Upang ipaliwanag ng lubos ang magiging daloy ng modular distance learning, narito si Sir Jesse, isang guro mula sa ating junior high school. Kamusta mga mag-aaral? Handa na ba kayo sa pasukan? Ako si Sir Jesse. Tatalakayin ko sa inyo ang modular distance learning na gagamitin ng ating paaralan. Ang mga guro ay maghahanda ng modules at iba pang gawain. Ang mga modules ay nakalagay sa personal na sisidlan ng bawat mag-aaral. Narito naman po ang mga itinakdang kulay ng bawat sisidlan sa bawat baitang. Ang bawat sisidlan po na inyong matatanggap ay naglalaman ng mga sumusunod. Tandaan lamang po sa pagkuha ng modules ang ilang paalala. Maaari pong kunin sa ating paaralan ang modules kung kayo po ay malapit dito. Pwede rin pong sa pinakamalapit na barangay na inyong nasasakupan tuwing araw ng Biyernes at araw ng Sabado. Maaari rin pong tumulong ang opisyal ng barangay upang dalhin sa inyo ang mga modules. Kapag natanggap po ang modules, ay basahin at unawain ang nilalaman nito. Tandaan, nakatuwang po namin kayong mga magulang sa pagtuturo ng mga module. Kung may katanungan, maaari pong i-text o kaya ay tawagan ang mga gurong tagapayo. Maaari nyo rin pong gamitin pang-contact sa mga guro ang ating social media. Matapos nyo pong sagutan ang bawat module, ay pakibalik po ito sa paaralan o sa barangay na inyo pong pinagkuhanan. Ibalik po ito ng maayos sa inyong personal na sisidlan. Tandaan po nating lahat, anuman ang sitwasyon, tuloy ang edukasyon. Ngayong malinaw na sa atin ang modular distance learning, atin namang pag-usapan ang online distance learning. Sa online distance learning, ang mga modules ay i-convert sa digital copies. Ang mga ito ay gagamitin ng mga guro at mag-aaral sa kanilang talakayan online. Upang lubos na maintindihan ang daloy ng isang online class, tunghayan natin ang isang simulation na isinagawa ni Sir Henry kasama ang ilang piling mag-aaral mula sa ating junior high school. Ang online distance learning ay gaya rin ng old normal classroom. Ang pinakaiba lamang ay ito ay nagaganap virtually o online. Gamit ang iba't ibang learning management tools, gaya ng DepEd Learning Resource Management Development System o LRMDS, Google Meet, Google Classroom, Google Forms, at maging ng ilang social media platforms gaya ng Facebook groups, group chats, at Zoom,
ang mga guro at mag-aaral ay makakapagpalitan ng impormasyon nang walang physical na contact sa isa't isa. Sa simulation na isinagawa ni Sir Henry, makikita ng online distance learning ay gaya lamang ng isang typical na classroom setup. Ang bawat klase ay magsisimula sa mga nakasanayang gawain tulad ng opening prayer, pag-check ng attendance, at maging pagbabalik tanaw sa mga nakaraang lessons at maging mga assignments. Sa bawat simula ng klase, ipapaliwanag ng guro ang mga rules na kailangang sundin ng bawat mag-aaral upang maging maayos ang daloy ng klase. Kasama rito ang pagpili ng magiging class secretary ng session na iyon. Siya ang magiging abala sa pag-check ng mga tanong ng kapwa niya mag-aaral mula sa chat box ng klase. Siyempre, hindi mawawala ang diskusyon gamit ang iba't ibang approach na naisip ng guro na pinakaangkop upang madiscuss ng epektibo ang kanilang mga lesson. Narito na rin ang pagbibigay ng iba't ibang uri ng formative and summative assessments. Narito ang isang halimbawa ng mga activity na gagawin ng mga mag-aaral sa isang online class. Sa tulong ng Google Forms at iba pang software. Gamit ang mga ito, mabilis at epektibong matitimbang ang extent ng pagkatuto ng mga mag-aaral sa lesson ng session na iyon. Ngayon, malinaw na sa atin ang mga learning modalities na maaari nating piliin base sa ating mga sitwasyon sa gitna ng pandemyang ating kinakaharap. Para sa inyong mga katanungan, maaaring magpadala ng message sa mga sumusunod na official social media accounts ng ating paaralan. Lagi ninyong tatandaan na kami, ang Taal High School, ay inyong kasama sa pagsulong ng edukalidad sa New Normal Education. Nang sumiklab ang giyera sa Marawi, maraming buhay at kabuhayan ang nawala. Maraming kabahayan at paaralan ang napinsala. Sa kabila ng matinding suliranin, naging matagumpay ang DepEd na mabigyan ang mga mag-aaral ng pagkakataong ipagpatuloy ang edukasyon at muling bumangon sa sitwasyon. Habang naghihintay sa pagkumpuni at pagsasaayos ng mga paaralan, nagkaloob ang DepEd ng mga temporary learning shelters, remedial classes, learning kits, at feeding programs para sa mga displaced learners. Nabigla ang lahat sa pag-alboruto ng Bulkang Taal. Libo-libong pamilya, kabilang ang mga guro at mag-aaral, ang nawalan ng tirahan at mga ari-arian. Mabilis ang naging tugon ng DepEd upang makapagpatuloy sa pag-aaral ang mga apektadong mag-aaral. Sinikap ng mga guro na turuan ang mga mag-aaral na pansamantalang tumuloy sa evacuation center. Tumama sa bansa ang COVID-19 pandemic, dahilan upang maantala ang normal na daloy ng pamumuhay at trabaho sa lahat ng sektor, kabilang na ang kagawaran ng edukasyon. Nang ipatupad ang Luzon lockdown, inilunsad ang DepEd Commons upang tuloy ang pagkatuto ng mga learners habang nasa bahay. Sa kabila ng mabigat na hamon sa ilalim ng new normal, patuloy na nagpunyagi ang DepEd upang maghanap at maghatid ng mga alternatibong pamamaraan upang magpatuloy ang edukasyon sa pinakaligtas at pinakaangkop na paraan. Sa ilalim ng Learning Continuity Plan, layunin ng DepEd na magpatuloy ang edukasyon nang hindi nakokompromiso ang kapakanan at kalusugan ng mga guro at mag-aaral. Isusulong ng DepEd ang tatlong pangunahing layunin: angkop na proteksyon
kaugnay ng mga health standards at safety protocols para sa ligtas na school year. Patuloy na edukasyon sa pamamagitan ng blended learning, distance learning at homeschooling na angkop sa kapasidad ng bawat mag-aaral at mabisang aksyon sa pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan at mga partner organizations upang maihatid ang dekalidad na edukasyon para sa lahat. Bawat DepEd Division ay bumuo rin ng sarili nilang Learning Continuity Plan upang gabayan ang mga guro, mga magulang at mga mag-aaral sa bagong pamamaraan ng pag-aaral gamit ang online, modular, at TV and radio-based instructions. Gamit ang iba't ibang learning modalities, nagdaos ng dry run ang mga paaralan sa iba't ibang bahagi ng bansa, katuwang ang mga local government units at mga education partners upang maging handa sa bagong sistema ng edukasyon. Isinagawa rin ang mga pagsasanay at oryentasyon sa mga magulang upang maging epektibong katuwang sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Sa anumang hamon o sitwasyon, handa ang DepEd. Handang kumilos, handang tumugon, at handang magserbisyo. Ang dami ng mga pagsusubok at challenges ang naharap at napagtagumpayan ng ating Department of Education. Tuwing may pagsusubok, priority palagi natin ang ating learners at ang ating mga teachers sa tulong ng parents at saka partners at ang buong bansa. Ngayon, sa hinaharap natin itong new normal na sinasabi nila, matatag ang ating kagawaran, matatag ang DepEd, dahil pinagtibay na tayo ng panahon, kayang-kaya natin ito sa tulong ninyo. It was in December 2019 when an outbreak which originated from Wuhan, China, took over the headlines. The disease caused by this new strain of coronavirus has been officially called by the World Health Organization as COVID-19. January 30, 2020, the Philippine Department of Health reported the first case of COVID-19 in the country. And just this March 7, the first local transmission of COVID-19 was confirmed. To further prevent the spread of the virus, the Philippine government came up with a national strategy against the COVID-19 pandemic, the DITR operational methodology. DITR stands for the 4 phases of the operational methodology: detect, isolate, treat, and reintegrate. The detection phase involves the conduct of contact tracing, detect the carriers and potential carriers, implementation of the ECQ, and the preparation of isolation and treatment facilities. The second phase is the isolation of carriers. That involves the relocation of COVID-19 to designated treatment and isolation facilities, as well as the gradual downgrading of ECQ to home quarantine or HQ. The third phase is the treatment phase. That involves the treatment and rehabilitation of COVID-19 and their eventual reintegration into the community, as well as the patients under suspect and probable cases. The last phase is the reintegration of healing patients. That marks the recovery phase and the end of crisis. Once the strategy is nicely done and followed, a gradual normalization will be implemented with preventative measures. There is also a possibility that there will be an extension of quarantine in other remaining affected areas. To keep everyone informed during the course of the implementation of the national strategy,
The DOH and the Presidential Communications Operations Office, together with local government units, work hand in hand to disseminate information all throughout the country. Communication efforts include regular talk to the nation of President Rodrigo Roa Duterte, daily press and public briefings of the cabinet members, constant curation and updating of the official government portal, www.covid19.gov.ph. Meanwhile, the Philippine government assures everyone that plans are in place to make our lives as comfortable as possible. Funds are allocated to ensure everyone's welfare. Food supply is sufficient and supply chain remains unhampered. All government resources are utilized to support the fight against COVID-19. Measures are in place to mitigate social and economic impact caused by the COVID-19 pandemic. Hospitals and pharmacies, groceries, wet markets, banks, water and electricity, internet, telcos, and other essential services continue to operate. Nurses, doctors, police officers, and the armed forces, barangay officials, and other frontliners are equipped with protective gear. Contact tracing is intensified by using all platforms, such as mobile applications, hotlines, and barangay centers. There is no cure yet. Thus, we are facing a new norm that focuses on social distancing, proper hygiene etiquette, and the discipline to be part of the solution to mitigate the effects of this global pandemic. The government's action plan is anchored on a whole of nation and a whole of community approach. This means everyone from all walks of life, Luzon, Visayas, and Mindanao, is part of this fight. We dig deeper into our Filipino values of resilience and faith to hope for the best, of strength and compassion to prepare for the worst, that together, as one nation, we heal as one. Ano ba ho ibig sabihin at anong pagkakaiba ng modified ECQ sa ECQ? Makikita po natin ito sa table na ito. Yung ating patakaran ngayon po sa ECQ, wala pong movement regardless of age and health status. Halos wala pong economic activity except dun sa mga utility services gaya ng pagkain, power at tubig at other economic sectors, no? Wala pong transportasyon ng pangpubliko at wala rin pong physical na mga klase. Sa ilalim po ng modified ECQ, limitado po ang movement ng tao para po sa pagkuha ng essential services and work. Ang pagkakaiba po, bubuksan natin unti-unti ang ekonomiya. Magkakaroon po ng operasyon ang piling manufacturing and processing plants up to a maximum of 50%. Ano po itong mga industriya nito? Isasapinal po ngayong araw yan. At bibigyan natin ng anunsyo kung hindi mamayang hapon. Bukas po, magkakaroon din tayo ng press briefing. Wednesday, normally wala pong press briefing. Magkakaroon po tayo bukas para idetalye kung ano po yung naaproba ng IATF ng mga industriyang magbubukas. Magkakaroon din po tayo siyempre dahil meron ng pasok ang ilang mga industriya sa modified ECQ ng kaunting limited transportation services para po sa mga papasok sa trabaho at para po dun sa magbibigay ng essential goods and services. Suspendido pa rin po ang lahat ng klase sa lahat ng antas. Sa GCQ na matagal na po natin pinag-uusapan, alam naman po natin na limitado rin ang movements, pero ang operasyon ng gobyerno at halos lahat ng industriya ay balik na up to 75%. Ang mga exceptions lamang ay yung mga mataong mga industriya, no? At saka yung para sa amusement at saka yung mga para sa mga kabataan. Pero meron lang po tayong limited na transportation services kung saan oobserbahan po ang social distancing. At po pwede po ang flexible learning, hindi pa rin po pwede ang face-to-face learning. Now, Kay
Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Magandang araw! Kumusta kayo? Nawa ay nasa mabuti kayong kalusugan sa inyong mga tahanan. Ako nga pala si Ginang Rosmelinda de Leon, ang guidance teacher ng Taal High School. Ang Department of Education sa tulong ng Cultural Center of the Philippines ay naglunsad ng programa na pinamagatang Sining Galing. Magandang araw! Ako si Ginang Rosmelinda de Leon, ang guidance teacher ng Taal High School. Ngayon, tatalakayin natin kung paano natin mapangangalagaan ang ating sarili at kaisipan sa gitna ng mga suliraning kinakaharap natin sa kasalukuyan. Gayahin nga natin mga anak kung anong nakikita natin sa larawan. Kahit pilit ng ngiti gawin natin. Ayan! Ano ang napansin ninyo? Hindi ba't kahit paano ay gumaan ang pakiramdam ninyo? Ano nga ba ang dahilan bakit sa halip na nasa paaralan tayo, ay andito tayo sa kanya-kanya nating mga tahanan at sa online na lamang nakakapag-usap? Tama! Si COVID ang salarin, ano? Pero tingnan ninyo, hindi lamang tayo ang naapektuhan ni COVID. Ano nga ba ang mga naidulot ni COVID sa atin? Magbigay nga kayo ng mga halimbawa. Tama ang mga sagot ninyo. Hindi na tayo malayang nakakalabas para gawin ang mga gusto natin, katulad ng pamamasyal, pagsimba, at pakipag-party na wala na rin, pati pagbisita sa mga mahal natin sa buhay at mga kaibigan ay nalimitahan na rin. At ilan sa mga kapamilya natin ay nawalan din ng trabaho. Dahil sa mga sitwasyong ito, ay sari-saring emosyon ang naramdaman natin, katulad ng takot at pag-alala, para sa pansariling kaligtasan at sa kaligtasan na rin ng ating pamilya. Pagkalungkot dahil nabawasan o hindi na natin nakakasalamuha ang iba pa nating mga mahal sa buhay at kaibigan, at marami pang iba. Lahat ng mga alalahaning iyon ay nagdulot sa atin ng matinding pagkabalisa at pagkabagabag, na kung minsan tinatanong natin ang ating mga sarili kung normal lang ba na maramdaman natin ang lahat ng iyon. Ano nga ba ang mga dapat nating gawin para matulungan natin ang ating mga sarili na makaiwas sa ganoong pakiramdam? Isa-isip, lahat ng ating nararamdaman ay normal na reaksyon sa abnormal na sitwasyon na kinakaharap natin sa kasalukuyan. Iwasan natin ang mga bagay na nakapagdudulot sa atin ng mga alalahanin katulad ng mga fake news. Pagtuunan natin ng pansin ang ngayon. Tiyakin natin na naaalagaan natin ang ating sarili para maalagaan din natin ang mga iba pang miyembro ng ating pamilya. Tandaan, tayo ay iba't ibang nilalang. Maaaring iba ang pagtanggap ng iba sa kasalukuyang sitwasyon kumpara sa kung paano mo ito hinaharap. Sa halip na pulaan, ay mas maging maunawain at matulungin tayo sa mga taong nahihirapan sa kasalukuyan. Paano mo ba pinangangalagaan ang iyong sarili? Magaling! Dapat kahit na tayo nasa gitna ng pandemya, ay huwag nating kalimutang alagaan ang ating kalusugan. Kailangan pa rin nating mag-ehersisyo.
Kahit 30 minuto lamang bawat araw ay maglaan tayo ng panahon para dito. Kailangan din natin ng 7 hanggang 8 oras na tulog at kumain ng masustansyang pagkain katulad ng gulay na bukod sa mura na ay puno pa ng sustansya. Maaari pa din naman tayong maglibang katulad ng pagiging involved sa art, pakikipag-usap sa mga kaibigan online, o di kaya ay magtanim sa mga paso ng gulay o halaman. At pwede pa rin naman tayong manood ng mga paborito nating Korean drama. Lagi lang nating tatandaan ang tamang pagbalanse ng oras na ilalaan natin sa sarili, pamilya, at kaibigan, gayon din sa pag-aaral ang susi upang lahat ng aspeto ng ating buhay ay mapagtuunan natin ng pansin. Maglaan din tayo ng panahon para sa panalangin. Malaking tulong ito. At magtiwala tayo na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Laging maging positibo